Palit sa Milo. Hello guys, welcome to my channel. This is Ari Kilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong Odto guys. First time yung nakita niya. Mahilig kong traditional hilot para sa imo. Mayong Odto. Mayong Odto ma'am. Ano may pamati? Akong likod. Likod. Ano pa? Likod lang nga. Sa pilot. Sige na kami nung isa. Sa pilot. Magawag sila. Piyong lang. Hindi siguro kang piyong. Makatulog, pero Dugay. makamata, di na makatulog ka. Opo. Dugay na wala. Ako na lang pangita sa ban. Sige, balay mo ma'am. Dili mo gawas, dili. Ilang Sa amparo ko. Davao City. Sige, basing na kay shout out sa taga Davao City ma'am. Shout out sa taga Davao City, sa Ilang. Sa Ilang. Agay na agtang. Okay lang. Ito ma'am. Tibungko ko man. Tibungko. Asa Ayan guys, shout out sa taga Tibungko o Ilang. Davao City, God bless po sa inyo ha. Hello po sa inyo ano. Nasi ma'am dali tabangan na itong mga Mayo. Kaya nga tayo pamasilasan. Siyempre, nabanan sa pagkampos Ginoo. Siyempre, ano lang sa tanang nga mo doon kung manikamot ta. Manikamot kung nga mamayo mo, kutap sa kamayo mo, kaya kahit natin pinapamasilasan. O siyempre, sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel. Please share this video para dagang masayo, dagang patang-matabangan. O shout out sa lahat ng viewers sa akong YouTube channel. O sa mga nagka-comment, dagang kayo salamat. O sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Ayan, so magsugod ako gilot guys. Para sa inyo, God bless po. Din, ganda sa bata din, kaya mapag-init din. Saan ka na ito? Sa po. Saan ang anak? Ding, bata ding. Dili na kalo? Ano ko? Baby J! Baby J! Baby J! Baby J! Let's say Baby J! Oh! Gima, diretso yung pagriba. Ano yung dami yung tupan? Hindi, ding. Dali. Dali. Ano mag-isa mag-away? Hello. Oh, hello guys. Hello guys. Ano man nag-itagawa, baby? Hilog ito sa pultakan. Oh, siradan na to. Siradan ha. Kaya maghilot pa ko. Siradan na to, kaya maghilot pa ko. Ano lang ha? Ano din na, baby say? Say, matulog na tayo. Kuya, hapa ko si kuya. Da. Check. Ako yung mayong po. Check. Nagtangga na. Tik. Isa ka ulit kong manok ha? Ding. Perma saya, perma kuah.
Ano na pangalan? Bibiling? Dili mo gawas. Lo, na tao dia. Lo. Mo gawas. Wala. Wala ang hangin din. Di mamang hangin. Ano, wala. Lo! Oh. Gusto man. Ha? Ang sa Tatang. Bang! Ay na pala mga Kaya Sara sara. humigit, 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 Di mo gawas ay, di mo gawas. Balik. Ala, na tao oh. Ala, tao oh. Say oh. Ah. Halo. Laki oh. Say te oh, dili minum te. Ya. Naibili sa bank? Yaan Eric namatay. Ah, Namatay yaan Namatay? Eric. Katong dito pikas. yan? Agit naman na. Kaya Get some. Ya, ano ba sige? Hindi mo ulit. Sa panahurot. Ibu nala ko ni mo ni. Titi di. Tak. Tak.
Dada na. Give na dada. Ako sa anong dada. Napay binangkal ron. Naaron, mga alas 3, mga alas 2 siguro na magsugod o buhat. Wala yung buhat ng kalaom na. Ha? Kalaom ng buhat. Ano na? Dos na lang sigurado. Patagastik ko din. Grabe panood mo eh. Tingnan mo yung likod. Lugot, lugotan. Grabe yung likod ay gatingog mo eh. Gawi panuhot. Grabe panood siya. Sige mo na ikaw kang singot. Kugihan siguro kayo ni. Manos naligan ko ito. Labas-labas ko po. Butang ang tawag ng likod. Kugan man kana. Ay, ayaw. Mugda, oy. Asa may CCR ito? Hoy! Dili maglabay-labay! Hapit na igo! TV ba? Oy! Ba't na ha, maglabay-labay ha? Sus, buak yun. Ate TV. Dili! Dada oh! Tama na ha, kaya mo nabuhan natin TV yan eh. Ding! Sidro! Mas madong, pwede ka mo. Ding! Mas aday kaghapon. Lima sa habat, punas, ligo. Ako Ding! gabi eh. Sa una, pagkaroon na nagtrabaho na ko, wala na ako nagbabasa-basa tayo. Ba na kayo? Napa gid eh. Wala ko kahit mautan ko ulan, ikan sa trabaho, mamasa mo sila. Ulat sa katungig siya na makahugas sa plato, magbasa. Hindi ka ba inom? Girilyo? Wala. Mayabo na, mayabo. Oo na. Dali. Wala. Mag-explain ko sa mo ha, paminawa ko, kaya importante ka na sa mga kalawasan. Ah, Dili lang para sa mo, hapil po ko. Balik, tulog ka. Sa viewers. Ganun diri ko pagkamasayod mo ni balay-balay si uric acid. Kani sugar. Uric acid, kani sugar. Kalimut ha? So kani uric acid na din ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape. Tulog ha. Gasang kusog, nato diha mo na maigo ha. Tulog na pud mi ani. Tigilan mi tulog ani. Ay, kinagalangas. Tulog na pud mi ani. Kita man. Magto ka rin ako, yung sabi huli. Kanina. Sa banda, stay, baba.
Haba ang baib. Upa na yun. Hangin. Piyong mata, piyong nga. Piyong ang mata. Piyong nga ha. Piyong nga. Bumbat naman eh. Yan, na-slide ko. Ha? Na-slide ko dito sa mga bukid. Ano sa? Anyway, kaning napaod. Kaning slide.
Nagdadangay. Friends, Ay, tama. sabihin mo uling buwang. Hayang, hayang.